daming hindi lumabas. Mga natakot sa ulan. Oh, parang hindi nabawasan ang bus. Morning guys, pinapakita ko lang na maraming hindi nakalabas dahil sa walang tigil na pag-ulan. Sigurado ko traffic na naman ito, kaya ganyan, marami ang hindi lumabas. Uy, daming blue, daming golden dragon. 28.45 sa baba, marami rin, marami talagang hindi lumabas. Oh, $45 ang aking kabayo. Ay, kukunti ang lumabas.